Samantala, Idol, isinusulong naman po sa lalawigan ng La Union ang paggamit po ng Bokashi Balls na kilala rin bilang Mabuhay Balls sa pagpapanumbalik ng magandang kalidad ng tubig sa mga anyong tubig sa lalawigan. Ang Bokashi Balls ay binubuo ng organic materials tulad ng microorganism solution na nag-aalis sa mga toxin at bad bacteria kapag hinulog sa mga katubigan. Noong Abril, magkasunod na naghulog ng nasa 300 na Bokashi Balls ang Provincial Environment and Natural Resources Office sa Simminublan Falls at Anito Falls sa bayan ng Santol. Layon na patuloy na mapangalagaan ang mga natural na yamang taglay ng lalawigan sa kabila ng patuloy na pagyabong ng sektor ng turismo. IFM News. IFM News. IFM News.